gamot sa mabahong hininga. Talaga nga namang nakakahiya kapag ikaw ay may bad breath o mabahong hininga. Alamin natin kung bakit pa tayo nagkakaroon ng bad breath. Una, ang pinaka-common na dahilan ay ang poor dental hygiene. Kung ikaw ay hindi lagi nagsisipilyo o naglilinis ng ngipin o bunganga, malakas ang posibilidad na mag-lead ito sa pagkakaroon ng mabahong hininga. Number 2, mga pagkain gaya ng sibuyas, bawang at kape. Ang kape ay maaari ding magdulot ng bad breath dahil sa strong flavor nito gaya ng sibuyas at bawang. Magsipilyo o uminom ng isang basong tubig after kumain ng mga sumusunod. Number 3, tobacco. Ang sigarilyo ay nagkukosti ng pagkakaroon ng mabahong hininga. Ang paninigarilyo din ay maaaring magkos ng gum disease na maaaring mag-lead ng bad breath. Pang-apat, dry mouth o yung tuyo ang bunganga palagi. Ang laway ay naglilinis ng bunganga naturally. Kapag kulang ang production ng laway, nagiging tuyo o dry ang bunganga. Dahilan para magkaroon ng mabahong hininga. Marami pang dahilan kung bakit nagkakaroon ng bad breath ang isang tao. Marami pang dahilan kung bakit nagkakaroon ng bad breath ang isang tao. Ito ang ilang lunas na maaari mong gawin sa iyong bahay para naman malunasan pansamantala ang iyong mabahong hininga. Number 1, pinya o pineapple juice. Maraming tao ang naniniwala na ang pinya ay epektibo para panandaliang malunasan ang mabahong hininga. Uminom ng apple juice after meal o pagkatapos kumain. Maaari ka rin umuya ng slice ng pinya pagkatapos kumain. Wala namang sapat na scientific evidence tungkol rito. Ngunit hindi naman masamang kumain ng pinya dahil ito ay mabitamina. Number 2, uminom ng maraming tubig. Ang panunuyo ng bunganga ay isang dahilan kung bakit nagkakaroon ng bad breath. Ugaliing uminom ng tubig para naman maging hydrated ang iyong katawan all the time. Number 3, baking soda. Ang baking soda ay kilala rin sa tawag na sodium bicarbonate. Epektibo ang baking soda para kumitil o mag-alis ng bakterya. Gumawa ng homemade baking soda mouthwash. Magtunaw ng 1 teaspoon ng baking soda sa half cup of water at imumog ito. Number 4, vinegar o suka. Ang suka ay may natural acetic acid. Ang bakterya ay takot sa acidic. Kaya naman, ang vinegar o suka ay mainam upang mabawasan ang pagdami ng bakterya sa bunganga. Ang gagawin mo lamang ay gumawa ng homemade mouthwash. 1 tablespoon of vinegar at ihalo ito sa half cup of water at imumog ito. Number 5, apples o mansanas. Kumain ng mansanas after meal. Ang apple ay may pectin na tumutulong upang makontrol o ma-regulate ang amoy ng kinain. Ang apple din ay nagpo-promote ng saliva production o production ng laway upang mapanatiling hydrated ang bunganga. Tandaan, kung ang iyong hininga ay sobra na sa baho at ginawa mo na ang lahat, ipinapayo ko pong kumonsulta sa doktor dahil baka naman ikaw ay may malalang sakit na hindi mo alam gaya ng GERD o reflux, kidney diseases o kaya naman ibang sakit na malala na pala. Ulitin po natin, nakabubuti po na kumonsulta sa doktor kung ginawa mo na ang lahat at mabaho pa rin ang hininga.
Sana po ay may natutunan kayo sa araw na ito. Muli po, ito si Madam Librarian, nag-iiwan ng mga katagang. Ang kalusugan ay kayamanan ng isang tao. Huwag po nating kalimutang mag-like, share at subscribe. Maraming salamat po.